Kaya nga, nung kampanya ko naririnig na bukta ng environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin mo na yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit. No? Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin. For 3 days, nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Through series of consultations and hearing and committee hearings po, no? Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no? Sa Sanggunian na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin. Compliance po doon sa Clean Water Act. Number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no? Sa ganito pong industriya. No, basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters, no? So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong. Para sa akin, sir, na dapat tanggalin na talaga yung environmental fee, sir. Kasi pag pupunta yung dito, yung Soliman, sir, nagbabayad din kami ng sir, mga service nila. Pag malakas ang ulan, mga 15 minutes lang, ngayon kita po ninyo kanina yan. Pag malakas na yan, pupunta na po dito.
Tapos, papasok na kinatatang. Yung problema po dyan ay yung ilog kasi nagka-silted. Yung natambak-tambak na yung silted nga ang tawag doon. No? Yung po natambak-tambak na yung mga lahat ng mga debris nandyan na. Tumas ng tumas. Hindi na, nireprap nga po, hindi naman po hinuhukay ang ilog ginawa ng Panginoon para sa mga isda na makain natin. Eh ngayon, ang lumalangoy mga basura nila. So nananawagan po kami sa inyo na sana you can help us here in San Juan, Barangay San Juan, kasi nga po, yung katulad ng sinabi ko kanina, kapag heavy downpour po, talagang 10 to 15 minutes lang lubog na yung mga ano. Kasi nga, yung parang na-seclude, naharang. Walang lalabasan ng tubig, di naman lalabas doon. Dito sa barangay natin, hindi po na tayo kayang suportahan ang mga bagay na dapat natin. Pero ginagawa natin po. Siyempre, yung mga ibang nanunungkulan ng mga iba, gumagawa po yan. Ngayon na lang po, siyempre, alam mo naman, malaking problema nagiging dito sa San Fernando, nagka-pondo-pondo yung mga dapat na gawin. Siguro po ngayon, alam ko naman, na nakikinig naman po yung mga kapwa nating nanunungkulan na mataas ang tungkulin, kung pagsisikapan po yan, madaling gawin yan eh. Nasa pagtatrabaho po yan at pagkakaisa. Kung paano po sanang ginagawa ng mga ating mga nagtatrabaho sa Kailugan, o isama na po yung Barangay San Juan sa pag-uukay nila. At sana po lahat ng nasasakupan ng San Juan, na kung saan naabot po yung mga basura, tulungan naman po kami. Lang na paano nakakasabay ang Rehiyon 3, ang DepEd Region 3 sa pagbabago ng panahon at sa paano kami nananatiling relevant sa mga pangangailangan ng ating learners. But more than the remembrance, it is also a chance to pause, to ask ourselves, what have we done? Ano na yung mga programang ginawa natin at kumusta yung mga programa natin. So, we're also asking ourselves of the things that we have done right and confront what still needs fixing so that we can be more relevant and responsive to our learning. It's the rebirth of a DepEd Region 3. And this logo signifies our renewed commitment and passion to deliver what is best for our students. Not because only 50 years, but we want to shine. So we want to shine by sharing and by offering what is best for our students, to guide us and to remind us of our oath and our duty in the Constitution to provide what is truly best for our learners. Sapagkat when we are educating, we are actually the soul of a nation relies on education. Without education, there can be no meaningful, and at the same time, there can be no progressive nation building. And so we want to stay relevant because we want to partake in that noble endeavor of nation building. Di ba nga sinasabi na it takes a village to raise a child. So it takes the whole community to educate a child. So we are looking forward with clarity, we are looking forward with firm resolve to offer the best and genuine and truly liberating education in Central Luzon. Sa utos ng ating Pangulo, lagi niya sinasabi na kailangan may sapat na pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Ito yung mga community gardens na itinatayo natin sa iba't ibang lugar sa tulong ng lokal na pamahalaan, sa tulong ng provincial government at higit sa lahat, sa tulong ng mga volunteers mismo. Yung ask for work sila for 20 days para itayo tong farm na to, kung saan nakatanggap sila ng minimum wage, so in 20 days mga 10,000. Ang lalawigan sa pamumuno po ng ating Governor Lilian, Vice Governor pala, ating Governor na Lilian namin Pineda, 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, may sikatong para na ibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa
ikakabuti ng mga kapampangan. Ay, maraming salamat. Sangguniang members, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas dagdagan niyo pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, maging malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo. Tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo kay Nanay. Ganun din sa ating provincial administrator, Atty. Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, mga executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil sila lahat na atas yung mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, na-implement ng tama yung programa natin na na-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Baggy, maraming salamat sa 4.5 billion sa aming natawag na collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagalan ng programa na implement para sa mga kapampangan. Thank you, Madam Baggy. Gusto ko rin pong kunin ng pagkakataon na ito para pasalamatan ng ating outgoing 3-term board members sa inyong serbisyo at matapat na paglilingkod sa ating lalawigan. Board, sabi nga ni Nanay, mamimiss niya kayo. Same thing, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng nakakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po.
Pandangal, sa lahat po ng kaibigan po natin sa sining ng pakikipagtalastasan, sa lahat po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na naparito, sa lahat po ng government officials, sa lahat po ng elected officials, sa lahat po ng aking mga kaibigan, kamag-anak, at sa aking mahal sa buhay, magandang umaga po sa inyong lahat. Kung natatandaan niyo po, ang laging sinasabi ni Tatang Tarzan, kung siya'y nagsasalita, hindi salita, nakalagawa. Yun po ang nanalalatay sa mga dugong dasating. Bakit po? Alam niyo, hindi talaga kami magaling magsalita. Hindi kami mahilig magbasa. Kamukha po ng hinanda akong speech. Siguro dahil malabo ng aking mga mata. Ngunit, alam niyo po, ang panalo ko po sa labang ito ay panalo po ninyo. Nagsimula po ako bilang representante po ng Primero Distrito. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Ngunit sa pagsusuri, sa pagpasok, at yung mga nakasamahan natin sa Kongreso, marami tayong natutunan. At unang-una kong natutunan, ang first day ng public office, yun po ang kampanya natin. At nakikita ko po, nandito po kayo lahat ngayon. Gusto niyo po akong marinig. Gusto niyo ang mensaheng maibibigay ko sa back. Ngunit, ang mensaheng ibibigay ko sa iyo, kayo po ang magpapatupad ng mga mensaheng ito. Linagay niyo po ako sa pusyong ito para antabayanan ko ang inyong mga pangangailangan. Kayo ang susi para gumanda ang siyudad ng Angeles. Para makapagbigay tayo ng magandang serbisyo sa ating mamamayan. Kung nakita niyo po, marami po kayong naibaba ng mga proyekto dahil sa tiwalang na ibigay niyo po sa akin. Nakita niyo po ang distrito, napakaraming proyekto ang bumaba po sa atin. Nakita niyo na po na pag-asfalto ng ating mga daan, nakita niyo yung pag-aayos natin ng ating mga tulay, nakita niyo yung mga bypass roads na binaba po natin. Nakita niyo ang pagbababa po natin ng pondo sa mga silid-aralan, para may karagdagan tayong mga maibibigay sa ating mga mag-aaral. Lahat po yan ay naibaba po natin ng dahil po sa inyo. Dahil kami po dito, we public servants come and go. Sa maliit na panahon, kailangan makapagbigay tayo ng mga proyekto at programa na pakikinabangan natin lahat. At siguro itong mga proyekto, mga ito, kaya natin binababa po ito. Dahil gusto natin maraming investor ang papasok po sa siyudad ng Angeles. At itong mga investor na to ang magpapalago ng ating ekonomiya. Nakita niyo naman po, no? Nung araw, mailanlan lang ang mga negosyo pumapasok po sa atin. Nakita niyo po ang balibago ng araw, yun lang ang pinupuntahan natin.
Kung titingnan niyo po ngayon, napakarami mga establishmento na nagtayo dito po sa Angeles City. At ito makikita po natin na progresibo ang syudad ng Angeles. Dito na ang patayan natin para makita natin umaasenso ang Angeles City. At siguro napapansin nyo, masyado na rin traffic sa Angeles City. Alam niyo, nung araw, way back 20 years or 30 years ago, kung titingnan niyo po ang mga subdivisions po natin, marami pong bakante. Ngayon, kung titingnan niyo po, halos lahat puno na ang mga subdivisions po natin. Nandito yung mga condominiums, no? At hanggang sa ngayon, patuloy ang mga investor natin na nagtatayo, no? Ng mga iba-ibang mga kanilang mga negosyo, pagtatayo ng mga subdivisions. Kaya po, yung traffic natin lumalaki. Dahil yun po ang sinyales ng pag-aasenso. Kaya po tayo naghahanap ng paraan para maayos natin ang trapiko ng syudad ng Angeles. Kaya huwag po kayo mag-alala. Pagtulungan po natin para mapaganda po natin ang daloy ng trapiko ng Angeles City. Ang paggagawa rin natin ng mga eskwelahan, yan din ang susi para ang mga anak natin ay magkakaroon ng magandang kinabukasan. Sabi ko nga, maigting na ang kompetensya po ngayon. Maraming magagaling. Kailangan natin ang suporta ng bawat isa para magpaganda natin ang antas ng edukasyon ng bawat anak natin. At nakita niyo po, no? Yung primary level, secondary level, kailangan, kung isang barangay man, wala silang, hindi man integrated ang kanilang pag-aaral, gawin po natin yan. Para yung mga anak natin, hindi na sila palipat-lipat ng bawat barangay. Doon na sila magtatapos. Nang sa ganon, madali na silang makapasok sa ating kolehiyo. At nakita niyo naman po ang ating kolehiyo. Marami na ang nakagraduate sa ating kolehiyo. At itong kolehiyong to, itingin pa po natin. Kailangan damihan pa natin ang mga kurso na akma sa sitwasyon ngayon. At maraming investor, nandito na po, no? Magkakaroon na tayo ng Techno Hub. Nandito na po ang Clark Air Base, no? Na ginawa na po natin para sa atin. Nandito po lahat ng mga investor. Iba-ibang larangan, iba-ibang trabaho. Kailangan ang mga anak natin ay handa para sa pangangailangan dito po sa mga nag-i-invest dito po sa siyudad ng Angeles o sa lalawigan ng Pampanga. At itong edukasyon po na to ang maghahango o mag-aangat sa kabuhayan ng bawat pamilya. At hindi lamang edukasyon. At nakita po natin mga investor pumapasok dito. Siyempre naman, kailangan tulungan din natin sila. Nakagawa ng panukalang batas o naisa batas na ang ease of doing business. Kailangan mabilis tayo. Tayong mga nasa gobyerno, huwag natin pahirapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Malagay na yan.
Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Sabi ko nga po sa inyo, 3 taon lang ang hinihingi ko po. Hindi ko iisipin ang pamumulitika sa pangalawang termino o pangatlong termino dahil wala tayong magagawa. Marami tayong suliranin, marami tayong problema. Una, yung kapakanan ng ating kababayan. Health issues. Masaya ako at ang ating buting mayor na congressman na po ngayon, magiging katuwang pa natin sa progreso. Kung anong napag-iwanan natin mga programa, sigurado ipagpapatuloy ng ating congressman. Ang napag-iwanan ng ating buting mayor, siguro naman, nakita niyo naman po, inaayos ni mayor ang ospital po natin. Kailangan mapapatakbo natin ng mahusay ang bagong ospital natin. Para makapagbigay tayo ng angkop na serbisyo na kakailanganin ng Angeleño. At hindi lamang Angeleño. Marami pong natutulungan ang ospital natin dahil mga karatig ng mga barangay o mga bayan dito po pumupunta sa ating ospital. Kaya unti-unti natin ayusin, pagandahin natin ang sistema. At alam ko, tataas ang bed capacity natin. Kailangan natin ng kaukulang mga doktor at mga medical staff para patakbuhin po natin ito. Para makapagbigay tayo ng serbisyo sa mga Angeleño. Katuwang po natin dito ang DOH. Alam po yung ipapamigay natin mga pondo. Sana po, wag po kayong mag-atubiling magdala ng pondo sa amin para mas maraming makinabang sa hospital na gagawin po natin. Kung tinignan niyo po sa mga negosyante, matutulungan naman natin sa ease of doing business. Alam ko, nangangamba kayo sa seguridad ng Angeles City. Itingin po natin yan. Ang suporta natin sa ating kapulisan, 100%. Bibigyan natin sila ng kaukulang kakailanganin nila. 1, para maresolba natin ang mga mararahas, nagdadala ng droga po dito, at mga ibang mga elementong nakaka-apekto sa atin. No? Ayusin po natin. At kailangan ko po ang inyong kooperasyon. Hindi ko po magagawa mag-isa to. Kailangan maghawak kamay tayo sa mga programang ito. Sa lahat ng foreign friends natin, I guarantee you, papagandahin natin ang antas ng negosyo sa Fields Avenue at dito pa po sa French. At kung titingnan niyo po, buhayin natin ang culinary heritage ng Angeles City. Nandiyan na po ang kulinaryo. Alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yun, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin
para pakita ang talento ng mga Kapampangan, ang talento ng Angeles. Sa sining ng palakasan, alam natin na napakaraming magaling na manlalaro dito. Nandito po ang suporta ng ating administrasyon. At hinihikayat ko lahat ng naniniwala na mapapaganda natin ang syudad ng Angeles. Nandito ang mga negosyante natin. Nandito ang mga investor natin. No? Sana po tulungan natin ang mga anak natin na gumawa tayo ng programa, isang malaking negosyo para sa isang scholar na habang buhay nilang pakikinabangan at makakatulong sa mga negosyante natin na nandito po sa amin. Sana po itong first day ng public office, katuwang ko kayo sa progreso. Sama-sama po tayo. Hindi ako ang solusyon ng problema. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me sa progreso ng Angeles. Wala na munang politika. Sabi natin, let's set aside politics, no? Kasi we have to promote good governance and political will. Kaya itong 3 taon, meron man magalit sa akin, tingin ko mas marami naman matutuwa. Kaya tingin ko, kasama ko kayo sa progreso. Tingin ko marami tayong magawa. Di na baling magalit sila sa akin. Basta tama ang ginagawa. At lastly, sana po, no, kung meron man tayong natulungan, o natulungan man kayo ng gobyerno, sana maibalik nyo yung tulong na ito sa mga nangangailangan din ng tulong. At yung mga nangangailangan ng tulong, sana maging ehemplo po ito para maibalik din nila ang tulong na ito sa ibang nangangailangan. And I think, pag tayo nagtutulungan, this would be a loving city. Kaya sana makasama ko kayo sa progreso. Makasama ko kayo para paunlarin natin ang syudad ng Angeles. Mabuhay ang Angeles City. Mabuhay kayong lahat.
dito at meron na po kasing SOCMED na meron pong executive order. Tama po, no? And magandang umaga po sa lahat ng mga viewers po natin. And yesterday po, immediately po after nung oath-taking po namin, minadali po ng ating bagong mayor, Mayor John Lasatin, na nag-proceed po kami sa City Hall. And then thereafter, together with 10 councilors po ng 20th Sangguniang and yours truly, napag-usapan po nga namin po, no, yung in relation dun sa kanyang speech during the oath-taking, yung pong pagsuspinde ng environmental fee ordinance na kung saan po immediately after the meeting nagpirma na po ang ating alkalde through Executive Order 001, no, for the suspension of the payment of environmental fee. Among other things po, yung executive order na yun binibigyan po ng direksyon ang mga water providers po sa buong Angeles na ipahinto muna po, no, yung paniningil po ng tinatawag po nating septage or environmental fee, and then thereafter po in-endorse po ng ating alkalde sa Sangguniang, of course as the presiding officer, na ma-review po muli, no, yung nasabing ordinansa at para po talakayin, no, through series of consultations and committee hearings po, no. Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin, Sir Paulo, no. Among others po yung of course yung mga water providers, yung pong mga homeowners association, yung pong mga associations po ng mga commercial establishments or business sector, and lahat po ng mga kailangan pong i-invite, no, para po maging maliwanag, komprehensibo. At the same time po, kailangan po natin mabigyan po ng pagkakataon na magbigay po ng mga inputs yung magiging bisita po natin sa Sangguniang in aid of legislation, no. Basically, Sir Paulo, yung pinaka-dynamics po dito, dun sa executive and legislative agenda po natin patungkol dito, in the end po magawa ho natin yung akmang version no magiging amended ordinance po dito para po of course maging compliant din po tayo dun sa Clean Water Act, and at the same time po maging reasonable po at katanggap-tanggap yung magiging fee, no. At marami pong if you recall, Sir Paulo, marami pong pwedeng ways and means po, no, para po dun sa compliance, no. So, basically, ang magiging susi ho talaga dito, yung inclusivity ng ating lokal na pamahalaan na mabigyan po ng participation yung mga stakeholders po, no. At of course po, napakaganda pong panimula, no, sa aming unang araw kahapon noong nailabas po yung executive order, at marami pong naging positive reactions, feedbacks, and comments po sa social media. And isa pa lang po to, no, sa mga pwede pa po nating gawin, no, sa loob ng 3 taon, no. And of course, as the presiding officer and chairman also ng Committee on Oversight, we will make sure po, no, that during the committee hearings po tayo po tutulong, mag-aantabay po, no, para po dun sa holistic and improvement po nung nasabing ordinansa, Sir Paulo. Sabi ng mga nakatatanda, hindi ka daw makakabangon kung hindi mo malaman kung saan ka nagkamali, you know, what went wrong ba. At doon sa perspective naman ni Kong John, you know, ang ating alkalde, na itong ordinansang ito kailangan talagang isuspinde at kailangan natin i-assess, you know. Ano ba yung mga binabanggit niya na saan mali? Well, of course po, no, moving forward po, no. Actually, Sir Paulo, nabanggit ko to multiple times sa mga interviews natin that we cannot live in the past, but we make sure that progressively maaayos po natin yan, no. And of course, ang naging parang konting ano lang po, no, na if for lack of better term, konting lapses lang po doon sa proseso, yung nga pong public consultation, no, para klaro po sa tao kung ano ba yung purpose and spirit and wisdom of the
proposed ordinance, and at the same time po, yung po magiging nature po ng implementation in so far as the siphoning, the disposal, and of course po, yung pong imposition po ng septage fee. Doon po tayo magfo-focus po pagdating po sa proseso ng pagkoconduct po ng public hearing. Gaano ka posible na pwede ba yan ayudahan na lang ng LGU na lang magbayad sa hali? O meron tayong kinukonsidera na capacity natin? Kasi nakita din naman natin ang legacy ni Kong Pogi na sa atin naman na meron na tayong ilang pasilidad para tugunan din yung mga pangangailangan niya sa usapin ng septage management fee. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan. No? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert sa ganito pong industriya. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters. So, in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. At sa tanong ng marami, baka naman apektado din ng pamahalaan nito, yung LGU. Baka yan mawalan ng kita. Sa ganung perspektiba, na pinakikitungan natin, okay, yung concern ng mga mamayan na ito mawawalan na sa dagdag na pasanin nila. Paano naman yung may mawawalan bang kita ang LGU dito? As a matter of fact po, wala. The intention really is the implementation of the Clean Water Act. Patungkol po to dun sa environmental aspect ng ating aquifers. Hindi ho to tungkol kung kikita ba ang LGU or not. In fact po, yung executive order po talaga niyan. Nakafocus po tayo dun sa pagre-revisit, pagsasaayos, making sure na compliant lang po ang LGU. There is no aspect in the ordinance or the amended ordinance na gagawin po natin patungkol po dun sa whether or not mayroon pong income na magge-generate ang LGU dan. For the record, Sir Paulo, wala po. Wala po. Gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana, maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiis lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects. Yung
long-term projects para sa kanila. Yan lang. Ko na even before na tinagal tamo, sabi ko po na adurutan ko langan po rin kay katamong eskwela. All elementary and high school, Kenny King Porak, adurutan ko na la po. Ngeni po, buri ko ulit nang ngeni makaluklok na ako kasi dati bilang metong mga kampanya pa po na bisang sumuyo king balan. At ngeni naman po bilang metong Vice Mayor, buri ko la po ulit durutan at gawan ko po yun actually makaschedule na kami po 3rd week of July ne para po durutan la ulit din katamong schools bantang akit nung nano ba itang pangailangan daw although ikit mi na ne king initial min pa magdurot ding kaya katamong classrooms na kailangan samasan at ding aliwa pang facilities na kailangan pagtuunan pansin. Ngani po magbalik tamo po banta po bilang metong Vice Mayor sabi tala po rin ni advocate tala po rin ni king kaya katamo kaya king Sanggunian. Pampanga, Central Luzon and beyond who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. To the people of Pampanga, Central Luzon and beyond who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. Ito yung munting paraan namin upang magbigay ng impormasyon, tamang impormasyon na siyempre upang linawin lahat ng usapin, upang magkaroon ng idea lahat ng mga manonood, hindi lang sa Central Luzon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na rin, na magbigyan ng impormasyon upang malaman nila ano ba mga punot dulo ng bawat usapin. Nagsisilbuit yung inspirasyon pa para sa amin upang magsikap pa po kami na mas matulungan po natin yung atin po mga magsasaka at mangingisda ng Central Luzon na mas mapaangat pa po natin yung kanilang mga kabuhayan. So, science-based yung itinuturo natin sa atin po mga magsasaka kasi meron tayong mga research programs or researches na iginagawa sa atin pong kagawaran ng Department of Agriculture Central Luzon na marami doon ay hindi pa naipapublish or hindi pa naibabahagi sa atin pong mga magsasaka at mangingisda, especially sa Central Luzon. So, ang AgriTV Central Luzon ay nagsisilbing platform po upang maibahagi natin yung mga pananaliksik na ito, epektibong pananaliksik upang ma-adapt po ng atin po mga magsasaka at mangingisda. Lahat naman kasi nagsimula yan talaga sa pagmamahal ng ating founder na si Mr. Levi P. Laos sa ating probinsya, sa probinsyang Kapampangan, sa Ciudad San Fernando. It all emanated from that. Kaya itinayo niya ang radio station ng RW 95.1 FM under Radio World Broadcasting Corporation way back in 1995. So asahan po ninyo na mas marami pa ang ihahandog po ng RBC, ng Radio World Broadcasting Corporation now that we are reaching beyond channels as well. Akong pusin. Yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level. Yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building. Lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko, mga taga-Candabang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para mag-improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano nga asahan na tatak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng Candabeño
Gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iaangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Kasi like yun sa economic sector, yung mga concerns na final ng ating mga representatives, congressmen. So this required endorsements from the Regional Development Council. Maybe na late lang binabasa amin yon, kaya hinabol namin this time. Several key is yung access to water, housing, affordable electricity, traffic and transport routes, no? These were some, and yung key infrastructure projects na kailangan dito sa ating Central Luzon. So I'm very happy that the administration supported us with a lot of our projects. We've shown earlier yung malalaki, no? Yung North-South commuter railway system, our dams, our bridges, the Bataan-Cavite link has been approved, and many other big projects. Kaya maraming salamat that we were able to realize these programs. Definitely, who do we serve? Us as elected officials or even people working in government, sino ba sinisilbi natin? Isn't it the private sector? So we need to hear them so that when we make plans, programs, and projects, it's attuned to what the people need. And so that's why we do encourage the private sector to be very participative sa aming mga council meeting. Kuryente has been repeatedly, no? This energy, because Central Luzon is such a powerhouse, it's growing. So kailan ready tayo for that. And matapos yung mga key projects that we have, linking us to other parts. Central Luzon kasi is very geographically situated. Nothing can go north, south, east, west nang hindi dumadaan sa atin. So hopefully, at yung mga iangat talaga ang kalidad ng buhay ng bawat. Education, sa health. But I think Central Luzon will be at the forefront of all of this. It has the opportunity to correct the mistakes of yung mga naunang nag-progress. So better planning for Central Luzon. Marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiis lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh.
So lahat yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Swelo ko na even before na tinagal kamo, sabi ko po na adurutan ko langan po rin kay katamong eskwela. All elementary and high school, King Porac, adurutan ko na la po. Yan po, burit pong ulit nang yan makaluklok na ako kasi dati bilang metong mangampanya pa po na bisang sumuyo King Balan at ngayon naman po bilang metong Vice Mayor Buripula po ulit durutan at gawan ko po yun actually makaschedule na kami po 3rd week of July para po durutan la ulit din katamong schools bantang akit nung nano ba itang pangailangan daw although ikit mi na king initial min pa magdurot deng kaya katamong classrooms na kailangan samasan at deng aliwa pang facilities na kailangan pagtuunan pansin ngani po magbalik tamo po banta po bilang metong Vice Mayor sabi tala po rin ni advocate tala po rin ni king kaya katamo kaya king Sanggunian. Nung kampanya ko naririnig nyo nabuksan ng environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante they have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, at least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government, at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka, sana malinis din yung kanilang proseso, Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin. For 3 days, nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Through series of consultations and committee hearings po, ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde sa Sanggunian na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations
sa mga stakeholders po natin, compliance po doon sa Clean Water Act. Number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong. Para sa akin, sir, na dapat tanggalin na talaga yung environmental fee, sir. Kasi pag pupunta yung dito, yung Soliman, sir, nagbabayad din kami ng sir, mga service nila. Pag malakas ang ulan, mga 15 minutes lang, ngayon kita po ninyo kanina yan. Pag malakas na yan, pupunta na po dito. Tapos, papasok na kinatatang. Yung problema po dyan ay yung ilog kasi silted. Yung natambak-tambakan na yung silted nga ang tawag doon, no? Yung po natambak-tambak na, yung mga lahat ng mga debris nandyan na, tumaas. Hindi na, nireprap nga po, hindi naman po hinuhukay ang ilog ginawa ng Panginoon para sa mga isda na makain natin. Ngayon, ang lumalangoy mga basura nila. So, nananawagan po kami sa inyo na sana you can help us here in San Juan, Barangay San Juan, kasi nga po, yung katulad ng sinabi ko kanina, kapag heavy downpour po, talagang 10 to 15 minutes lang lubog na yung mga Kasi nga, yung parang na-seclude, naharang, walang lalabasan ng tubig, di naman lalabas doon. Dito sa barangay natin, hindi po na tayong kayang suportahan ang mga bagay na dapat natin. Pero ginagawa natin po. Siyempre, yung mga ibang nanunungkulan ng mga iba, gumagawa po yan. Ngayon na lang po, siyempre, alam mo naman, malaking problema nagiging dito sa San Fernando, nagka-pondo-pondo yung mga dapat na gawin. Siguro po ngayon, alam ko naman, na nakikinig naman po yung mga kapwa nating nanunungkulan na mataas ang tungkulin, kung pagsisikapan po yan, madaling gawin yan . Nasa pagtatrabaho po yan at pagkakaisa. Kung paano po sanang ginagawa ng mga ating mga nagtatrabaho sa Kailugan, o isama na po yung Barangay San Juan sa pag-uukay nila. At sana po lahat ng nasasakupan ng San Juan, na kung saan naabot po yung mga basura, tulungan naman po kami. Lang na paano nakakasabay ang Rehiyon 3, ang DepEd Region 3 sa pagbabago ng panahon at sa paano kami nananatiling relevant sa mga pangangailangan ng ating learners. But more than the remembrance, it is also a chance to pause, to ask ourselves, what have we done? Ano na yung mga programang ginawa natin at kumusta yung mga programa natin. So, we're also asking ourselves of the things that we have done right and confront what still needs fixing so that we can be more relevant and responsive to our learning. It's the rebirth of a DepEd Region 3. And this logo signifies our renewed commitment and passion to deliver what is best for our students. Not because only 50 years, but we want to shine. So we want to shine by sharing and by offering what is best for our students, to guide us and to remind us of our oath and our duty in the Constitution to provide what is truly best for our learners. Sapagkat when we are educating, we are actually the soul of a nation relies on education. Without education, there can be no meaningful, and at the same time, there can be no progressive nation building. And so we want to stay relevant because we want to partake in that noble endeavor of nation building. Di ba nga sinasabi na it takes a village to raise a child.
So it takes the whole community to educate a child. So we are looking forward with clarity, we're looking forward with firm resolve to offer the best and genuine and truly liberating education in Central Luzon. Sa utos ng ating Pangulo, lagi niya sinasabi na kailangan may sapat na pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Ito yung mga community gardens na itinatayo natin sa iba't ibang lugar sa tulong ng lokal na pamahalaan, sa tulong ng provincial government at higit sa lahat, sa tulong ng mga volunteers mismo. Yung ask for work sila for 20 days para itayo tong farm na to, kung saan nakatanggap sila ng minimum wage, so in 20 days mga 10,000. Of our brand, our unique blend of informing and entertaining our local audiences. Radio World Broadcasting Corporation is on its 30th year. The RBC Media Group, which CLTV 36 is a part of, to the people of Pampanga, Central Luzon and beyond who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. Ito yung munting paraan namin upang magbigay ng impormasyon, tamang impormasyon na siyempre upang linawin lahat ng usapin, upang magkaroon ng idea lahat ng mga manonood, hindi lang sa Central Luzon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na rin, na magbigyan ng impormasyon upang malaman nila ano ba mga punot dulo ng bawat usapin. Nagsisilbuit yung inspirasyon pa para sa amin upang magsikap pa po kami na mas matulungan po natin yung atin po mga magsasaka at mangingisda ng Central Luzon na mas mapaangat pa po natin yung kanilang mga kabuhayan. So, science-based yung itinuturo natin sa atin po mga magsasaka kasi meron tayong mga research programs or researches na iginagawa sa atin pong kagawaran ng Department of Agriculture Central Luzon na marami doon ay hindi pa naipapublish or hindi pa naibabahagi sa atin pong mga magsasaka at mangingisda, especially sa Central Luzon. So, ang AgriTV Central Luzon ay nagsisilbing platform po upang maibahagi natin yung mga pananaliksik na ito, epektibong pananaliksik upang ma-adapt po ng atin po mga magsasaka at mangingisda. Lahat naman kasi nagsimula yan talaga sa pagmamahal ng ating founder na si Mr. Levy P. Laos sa ating probinsya, sa probinsyang Kapampangan, sa Ciudad San Fernando. It all emanated from that. Kaya itinayo niya ang radio station ng RW 95.1 FM under Radio World Broadcasting Corporation way back in 1995. So asahan po ninyo na mas marami pa ang ihahandog po ng RBC, ng Radio World Broadcasting Corporation now that we are reaching beyond channels as well. Kasi like yun sa economic sector, yung mga concerns na final ng ating mga representatives, congressmen. So this required endorsements from the Regional Development Council. Maybe na late lang binabasa amin yon kaya hinabol namin this time. Several key is yung access to water, housing, affordable electricity, traffic and transport routes, no? These were some, and yung key infrastructure projects na kailangan dito sa ating Central Luzon. So I'm very happy that the administration supported us with a lot of our projects. We've shown earlier yung malalaki, no? Yung North-South commuter railway system, our dams, our bridges, the Bataan-Cavite link has been approved, and many other big projects. Kaya maraming salamat that we were able to realize these programs. Definitely, who do we serve? Us as elected officials or even people working in government, sino ba sinisilbi natin? Isn't it the private sector? So we need to hear them so that when we make plans, programs, and projects, it's attuned to what the people need. And so that's why we do encourage the private sector to be very
participative sa aming mga council meeting. Kuryente, it has been repeatedly, no? This energy, because Central Luzon is such a powerhouse, it's growing. So kailan ready tayo for that. And yan, matapos yung mga key projects that we have, linking us to other parts. Central Luzon kasi is very geographically situated. Nothing can go north, south, east, west nang hindi dumadaan sa atin. So hopefully, at yung mga iangat talaga ang kalidad ng buhay ng bawat. Education, no? Sa health. But I think Central Luzon will be at the forefront of all of this. It has the opportunity to correct the mistakes of yung mga naunang nag-progress. So, better planning for Central Luzon. Marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa ngayon sa Pilipinas. Sana maraming maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiis lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa link-bring po. Wala pong bayad yung mga, opo, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Yung kampanya ko na nabuksan ng environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit. No?
yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina eh. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Through series of consultations and committee hearings po, no? Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin. Compliance po dun sa Clean Water Act. Number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, dun po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong. Para sa akin, sir, na dapat tanggalin na talaga yung environmental fee, sir. Kasi pag pupunta yung dito, yung Soliman, sir, nagbabayad din kami ng sir, mga service nila. Pag malakas ang ulan, mga 15 minutes lang, ngayon kita po ninyo kanina yan. Pag malakas na yan, pupunta na po dito. Tapos, papasok na kinatatang. Yung problema po dyan ay yung ilog kasi nagka-silted. Yung natambak-tambakan na yung silted nga ang tawag doon, no? Yung po natambak-tambak na yung mga lahat ng mga debris nandyan na. Tumas. Hindi, nireprap nga po, hindi naman po hinuhukay yung ang ilog ginawa ng Panginoon para sa mga isda na makain natin. Eh ngayon, ang lumalangoy mga basura nila. So nananawagan po kami sa inyo na sana you can help us here in San Juan, Barangay San Juan, kasi nga po, yung katulad ng sinabi ko kanina, kapag heavy downpour po, talagang 10 to 15 minutes lang lubog na yung mga kasi nga yung parang na-seclude, naharang, walang lalabasan ng tubig, di naman lalabas doon. Dito sa barangay natin, hindi po na tayong kayang suportahan ang mga bagay na dapat natin, pero ginagawa natin po. Siyempre, yung mga ibang nanunungkulan ng mga iba, gumagawa po yan. Ngayon na lang po, siyempre, alam mo naman, malaking problema nagiging dito sa San Fernando, nagka-pondo-pondo yung mga dapat na gawin. Siguro po ngayon, alam ko naman, na nakikinig naman po yung mga kapwa nating nanunungkulan na mataas ang tungkulin, kung pagsisikapan po yan, madaling gawin yan eh. Nasa pagtatrabaho po yan at pagkakaisa. Kung paano po sanang ginagawa ng mga ating mga nagtatrabaho sa Kailugan, o isama na po yung Barangay San Juan sa pag-uukay nila. At sana po lahat ng nasasakupan ng San Juan, na kung saan naabot po yung mga basura, tulungan naman po kami. Lang na paano nakakasabay ang Rehiyon 3, ang DepEd Region 3 sa pagbabago ng panahon at sa paano kami nananatiling relevant sa mga pangangailangan ng ating learners. But more than the remembrance, it is also a chance to pause,
to ask ourselves, what have we done? Ano na yung mga programang ginawa natin at kumusta yung mga programa natin? So, we're also asking ourselves of the things that we have done right and confront what still needs fixing so that we can be more relevant and responsive to our learning. It's the rebirth of a DepEd Region 3. And this logo signifies our renewed commitment and passion to deliver what is best for our students. Not because only 50 years, but we want to shine. So we want to shine by sharing and by offering what is best for our students, to guide us and to remind us of our oath and our duty in the Constitution to provide what is truly best for our learning. Sapagkat when we are educating, we are actually the soul of a nation relies on education. Without education, there can be no meaningful, and at the same time, there can be no progressive nation building. And so we want to stay relevant because we want to partake in that noble endeavor of nation build. Diba nga sinasabi na it takes a village to raise a child. So it takes the whole community to educate a child. So we are looking forward with clarity, we are looking forward with firm resolve to offer the best and genuine and truly liberating education in Central Luzon. Sa utos ng ating Pangulo, lagi niya sinasabi na kailangan may sapat na pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Ito yung mga community gardens na itinatayo natin sa iba't ibang lugar sa tulong ng lokal na pamahalaan, sa tulong ng provincial government at higit sa lahat, sa tulong ng mga volunteers mismo. Yung ask for work sila for 20 days para itayo tong farm na to, kung saan nakatanggap sila ng minimum wage, so in 20 days mga 10,000. Kasi like sa economic sector, yung mga concerns na final ng ating mga representatives, congressmen. So this required endorsements from the Regional Development Council. Maybe na late lang binabasa amin yon, kaya hinabol namin this time. Several key is yung access to water, housing, affordable electricity, traffic and transport routes, no? These were some, and yung key infrastructure projects na kailangan dito sa ating Central Luzon. So I'm very happy that the administration supported us with a lot of our projects. We've shown earlier yung malalaki, no? Yung North-South commuter railway system, our dams, our bridges, the Bataan-Cavite link has been approved, and many other big projects. Kaya maraming salamat that we were able to realize these programs. Definitely, who do we serve? Us as elected officials or even people working in government, sino ba sinisilbi natin? Isn't it the private sector? So we need to hear them so that when we make plans, programs, and projects, it's attuned to what the people need. And so that's why we do encourage the private sector to be very participative sa aming mga council meeting. Kuryente has been repeatedly, no? This energy, because Central Luzon is such a powerhouse, it's growing. So kailan ready tayo for that. And matapos yung mga key projects that we have, linking us to other parts. Central Luzon kasi is very geographically situated. Nothing can go north, south, east, west nang hindi dumadaan sa atin. So hopefully, at yung mga iangat talaga ang kalidad ng buhay ng bawat. Education, no? Sa health. But I think Central Luzon will be at the forefront of all of this. It has the opportunity to correct the mistakes of yung mga naunang nag-progress. So better planning for Central Luzon.
Vice Governor pala, ating Governor na Miliana Pineda, sa 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, may sikatuparan at ibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa ikakabuti ng mga kapampangan. Ay, maraming salamat. Sa Guniang Numbers, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas dagdagan niyo pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, maging malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo. Tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo. Ganun din sa ating provincial administrator, Atty. Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, my executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil kayo lahat na atas yung mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, na-implement ng tama yung programa natin na na-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Buddy, maraming salamat sa 4.5 billion sa amin na tayo na collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagdagan ng programa na implement para sa mga kapampangan. Thank you, Padre Buddy. Gusto ko rin pong kunin ng pagkakataon nito para pasalamatan ang ating board. Sabi nga ni Nanay, mamimiss niya kayo. Same thing, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng makakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga kapampangan.
Sa ngalan po ng Bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa, tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po. Like yung sa economic sector, yung mga concerns na final ng ating mga representatives, congressmen. So this required endorsements from the Regional Development Council. Maybe na late lang binabasa amin yon, kaya hinabol namin this time. Several key is yung access to water, housing, affordable electricity, traffic and transport routes, no? These were some, and yung key infrastructure projects na kailangan dito sa ating Central Luzon. So I'm very happy that the administration supported us with a lot of our projects. We've shown earlier yung malalaki, no? Yung North-South commuter railway system, our dams, our bridges, the Bataan-Cavite link has been approved, and many other big projects. Kaya maraming salamat that we were able to realize these programs. Definitely, who do we serve? Us as elected officials or even people working in government, sino ba sinisilbi natin? Isn't it the private sector? So we need to hear them so that when we make plans, programs, and projects, it's attuned to what the people need. And so that's why we do encourage the private sector to be very participative sa aming mga council meeting. Kuryente has been repeatedly, no? This energy, because Central Luzon is such a powerhouse, it's growing. So kailan ready tayo for that. And yan, matapos yung mga key projects that we have, linking us to other parts. Central Luzon kasi is very geographically situated. Nothing can go north, south, east, west nang hindi dumadaan sa atin. So hopefully, at yung mga iangat talaga ang kalidad ng buhay ng bawat. Education, no? Sa health. But I think Central Luzon will be at the forefront of all of this. It has the opportunity to correct the mistakes of yung mga naunang nag-progress. So better planning for Central Luzon. Of our brand, our unique blend of informing and entertaining our local audiences. Radio World Broadcasting Corporation is on its 30th year. The RBC Media Group, which CLTV 36 is a part of, to the people of Pampanga, Central Luzon, and beyond, who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. Ito yung munting paraan namin upang magbigay ng impormasyon, tamang impormasyon na siyempre upang linawin lahat ng usapin, upang magkaroon ng idea lahat ng mga manonood, hindi lang sa Central Luzon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na rin, na magbigyan ng impormasyon upang malaman nila ano ba mga punot dulo ng bawat usapin. Nagsisilbuit yung inspirasyon pa para sa amin upang magsikap pa po kami na mas matulungan po natin yung atin po mga magsasaka at mangingisda ng Central Luzon na mas mapaangat pa po natin yung kanilang mga kabuhayan. So, science-based yung itinuturo natin sa atin po mga magsasaka kasi meron tayong mga research program
programs or researches na iginagawa sa atin pong kagawaran ng Department of Agriculture Central Luzon na marami doon ay hindi pa naipapublish or hindi pa naipabahagi sa atin pong mga magsasaka at mangingisda, especially sa Central Luzon. So ang AgriTV Central Luzon ay nagsisilbing platform po upang maibahagi natin yung mga pananaliksik na ito, epektibong pananaliksik upang ma-adapt po ng atin pong mga magsasaka at mangingisda. Lahat naman kasi nagsimula yan talaga sa pagmamahal ng ating founder na si Mr. Levy P. Laos sa ating probinsya, sa probinsyang Kapampangan, sa Ciudad San Fernando. It all emanated from that. Kaya itinayo niya ang radio station ng RW 95.1 FM under Radio World Broadcasting Corporation way back in 1995. So asahan po ninyo na mas marami pa ang ihahandog po ng RBC, ng Radio World Broadcasting Corporation, now that we are reaching beyond channels as well. In your seat, pero ito po ang mga unan yung ginawa ngayon. Ano po ang kaano po ka-importante itong nandito tayo today sa may Luisita exit ng STX? Ayun lang po, bago lang nga tayo as sitting governor, but this has been a continuing process na ma-establish itong exit na to sa Luisita, not only for the province of Tarlac, but for the whole Central Luzon, because there are huge developments happening here. We've been having dialogue, of course, with the huge Aboitiz Economic Zone Industrial Park developing here, the new Ayala developments, and of course the industrial parks here, Luisita, which almost a huge percentage of our workforce dito pumupunta, and napakalaking tulong kung magkakaroon ng northbound exit and northbound entry ang ating Luisita dahil nga sa libu-libong tao na magtatrabaho. This especially will help decongest and ease the traffic problem in Tarlac City dahil nga sobrang dami ng taong para pumunta sa Luisita ay dumadating. And also it will help the developments. Paano naman ma-attract, makakapunta yung mga galing sa north dito sa Ayala development here and Aboitiz. So I think Aboitiz is just about to groundbreak their new Coca-Cola factory here that will generate thousands of jobs, and this will help make the distribution easier to be able to tap the north markets and the south market. So with the help of BCDA, hopefully we can get this exit established for the development here in our province. How long have you been parang hinihingi itong interchange na ito? I think ever since I sat as congressman, I've been having dialogues na nga with DPWH, SCTEX on how this can be established. I think they're finishing lang. They've recovered the properties here, and then President Jake Bincal will be coming to inspect. So hopefully we do this because this was initiated because I directly wrote to the President a year ago with attached letters for our huge developers here, Aboitiz, Ayala, that this development is very integral to for the economy of not only Tarlac but the whole Central Luzon. You mentioned big companies po, pero sa mga small traders and medium traders sa Tarlac, makikinabang din po ba pag meron ng exit dito? Of course, 'di ba? Marami rin tayong mga farmers and small, medium, and micro entrepreneurship entrepreneurs based in this area na mapapadali ang kanilang travel to northbound para sa kanilang pagmamarket and pagpasok. Especially this area in the few years will be I think this might be the central business district of not only the province but of Central Luzon. You know, Luisita is the center of Central Luzon, so it doesn't get any more strategic than that. Governor, so far, meron na tayong timetable? Pwede na kaya sabihin umumpisa na this year, next year, o wala pa pong gano'n? Hopefully with the arrival of our BCDA president, that's why we're here today, he can give us specific details kung ano na ba talaga magiging timetable for the importance. Because actually, I live in the north, and when I come here to the Luisita area, I have to go through very small mga maliliit na barangay roads and maliliit na mga
municipal roads na it's a big hassle for our mga workers. Kasi pag na-establish itong Luisita, you know, like our biggest employer here, the IWS, 30,000 employees. They want to hire more people from the north, want to hire here, but their commute is very has to go through a lot of stops, hassles. But if this exit is established, it can establish point-to-point transportation that will create more jobs for our people. Okay, is this one of part of your priorities? So, interchange ito, any other priority programs of the new governor? Yeah, my political promises have always been focused on creating better educational institutions and job-generating opportunities. And I think this is one of the job-generating opportunities for our province na this interchange, I think, to be developed. Dahil one of the things that we want to do nga is help the economy, not only Tarlac, but of the country. Okay, thank you po. Thank you. Salamat sa inyong lahat and salamat sa pagbisita. BCDA will fund this project through... with Hermosa. Yes. It's a partnership sa Hermosa with DPWH, no. But of course, we welcome support from other government partners and private partners, no, who are here to speed up the completion of this project. Like for this one, Aboitiz is one of the... Aboitiz, of course, be procured, diba? If we can have it donated na lang siguro. Very small. I think it's like 400 yes, that's Krishna. Dapat matagal na po sanang nabuksan pero sa kasamaang palad hindi po nangyari. Pero anyway, ngayon mukhang maano na. Ano po ang masasabi niyo rito, sir? Well, this is to speed up more economic activities and economic benefits, no? Para sa motorista, no, it will save them on travel time. No, siyempre, pag nakatipid ka sa travel time, mas magiginhawaan din yung mga sakyan, less wear and tear. So that's immediate impact on the motorist, the public. But on the businesses, of course, the accessibility nung area is further enhanced. So kasi dati kung andito ka sa Luisita at gusto mong pumuntang Baguio, kailangan mo pang umikot ng Concepcion. Diba? You need to travel another 15 minutes and then come here another 15 minutes. So you waste 30 minutes going to your businesses north. No, so that's one. You save on travel time and it opens up more opportunities. Of course, this will further naman link us with all the other infrastructure, no? The SETEX, TPLEX, the airport, diba? And the province as a whole. So yun yung mga benefits na nakikita natin dito. Magkano po yung allotted budget for the project? Well, normally an interchange like this costs at least 300 million pesos. But this one kasi andito na siya diba? It's a matter of completing na lang the missing ramps. So I think less than half, or half, or less than that of the 300 million budget. But the assurance that we will be giving is that we will complete the entire interchange as designed, as designed originally. Sir, natanong namin si Governor kanina, kayo lang daw po ang maaaring magsabi. Time frame, sir, mga kailan kaya magagawa to, sir? Well, we will launch this year, no. In fact, I didn't know there's this media today, but I know I will just whisper to the governor's ears, not to tell him na, boss, go, we will start immediately. Immediately. Okay. Thank you, sir. All right, thank you. It seems that the BCDA is ramping up on the support to the communities, particularly host to Clark, Freeport, New Clark City. Like you are building this interchange and also at Hermosa. And also I believe you committed something to Governor Pineda sa hospital. So where else could we expect BCDA would be pouring support primarily in Central Luzon muna? Well, of course, we need to complete the infrastructure requirements. Basically, Clark is our biggest asset, no? So we have support to our
subsidiaries, yung Clark International Corporation, Clark Development Corporation for infrastructure. But our biggest project kasi is New Clark City. So we are continuing with the completion of the infrastructure. So makikita nyo doon. Yesterday, we had an approval in the management committee of the final design, construction-ready design of the central bank facility in New Clark City. So finally, no? So finally, yesterday, I told them when will be the construction. So they will bid out this year and start the construction by January next year. And that will bring a lot of economic activities because their budget is close to 50 billion pesos. So imagine that amount of money that will be poured in Tarlac. A lot of economic opportunities and indirect benefits, the multiplier effect. So makikita natin yon. And of course, it brings gravitas, central bank. If it's here, then the other financial institutions will not think twice not to put up also their shops here in New Clark City. And also, next week, I will also invite the governor. We will launch the first affordable housing in New Clark City. Ito, groundbreaking na talaga yon. No, groundbreaking na rin yon. The first 3,000 housing units, we see that's just an initial project. Kayo, it's open to everybody, no? Makikita po ninyo, ang pangako po namin kasi dito in social inclusivity, no? Even minimum wage earners can afford to have finally their own homes. They can call their own homes. So, sunod-sunod po yan, marami po tayong i-announce na magagandang project at balita para sa province po ng Tarlac na nag-host po ng New Clark City. President, magkano yung budget dun sa housing? That's around 7 billion pesos. No? 7. So we see, yun na nga, a lot of multiplier effect coming in. No? They will need a lot of construction workers, and in fact, the requirement is more than half. Kailangan source to be locally. So makikipagtulungan kami sa opisina ng governor to provide the needed engineers, the needed workers, foreman, skilled workers. So, marami ho yan. Sir, papayagan niyo po yung mga government agencies natin like Pag-ibig for that low-cost housing? Yes, that will be that will be in partnership with Pag-ibig because part of the initial housing is 4PH. So I saw already the financial model nung partner naming developer. So wala kang down payment, initially 2,000 pesos lang. Makaka-move in ka na pag natapos po yun. Saka, di ba, napakaganda po yan. Kailangan, qualified ka doon sa 4PH na ino-offer ng government. While it's 4PH, pero ang gagawin namin, mas maganda po. Malaking mga units. Po. Pero it will fall under the 4PH program naman po ng national government. Sir Jake, you've already recently may yung IT backbone for city and pa, may gagawin pa kayong dorms. Well, the ICT program inside New Clark City is up for bid sa August, no? We just had a pre-bid conference and we had at least, I think, 8 interested companies. So, joint venture po yun. And in fact, we were invited by next week, the national government, the ICT, will launch the National Backbone Program in Leyte. And BCD is invited to be part of it. So, nakikita natin na yun na yung tuloy-tuloy na upgrading ng mga infrastructure natin. This side naman on the ICT. Okay, on yung dorm naman po para sa student athletes natin. Yes. So, of course, this is in support to our student athletes, no? That grassroots development po to. Hindi lang po to na chamba-chamba lang na makakuha tayo ng mga players later on. But this one, we will train them from their young age. So, we will build their dormitory po. No? Ang pangako po sa akin ng National Academy of Sports is by July 15, bibigay na nila yung detailed design. So ipapabid na namin. Kasi nangako ako kay Secretary Mina na by next school year ay tapos na ho yun. And I think mas mauna to kaysa dun sa dormitory na matapos. Sir, last question for Mina. May dorm, may IT backbone, buhos namin sa interchange. And yung gagawin pa bahay pa parang hihilahin yata ito nung
economy dito sa CA. Yes, yes, yes. No, and also, no, ako, in fact, I invited Aboitiz, I invited Ayala. But on our part kasi, we're also launching soon our industrial park, no? Kasi by August, they will submit their detailed plan. So after that, they will construct. Now, we will also allocate, we already have a partner for a 100-hectare industrial park. It's a partnership between a local and a Japanese company. Yun ang maraming patrabaho na kukunin, no? Jobs. Siyempre, tinatanong din nila kung may mga jobs, saan sila titira. Kaya, ano na po yan, align na, no? Pabahay, trabaho, gobyerno. So, andyan na sila lahat dito sa Clark and New Clark City. And will spur economic growth. Dito sa region na to, no? Dito sa region na to. In fact, some of our locators are also expanding, no? Yung battery namin for electric vehicles, no, nag-expand din, di ba? So, I think, okay ba ako magkwento ng madami? Baka makalimutan ko, ang dami ko nang kinuwento. Para mapag-start na tayo ng intersection. Alright. Of our brand, our unique blend of informing and entertaining our local audiences. Radio World Broadcasting Corporation is on its 30th year. The RBC Media Group, which CLTV 36 is a part of, to the people of Pampanga, Central Luzon and beyond, who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. Ito yung munting paraan namin upang magbigay ng impormasyon, tamang impormasyon na siyempre upang linawin lahat ng usapin, upang magkaroon ng idea lahat ng mga manonood, hindi lang sa Central Luzon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na rin, na magbigyan ng impormasyon upang malaman nila ano ba mga punot dulo ng bawat usapin. Nagsisilbuit yung inspirasyon pa para sa amin upang magsikap pa po kami na mas matulungan po natin yung atin po mga magsasaka at mangingisda ng Central Luzon na mas mapaangat pa po natin yung kanilang mga kabuhayan. So, science-based yung itinuturo natin sa atin po mga magsasaka kasi meron tayong mga research programs or researches na iginagawa sa atin pong kagawaran ng Department of Agriculture Central Luzon na marami doon ay hindi pa naipapublish or hindi pa naibabahagi sa atin pong mga magsasaka at mangingisda, especially sa Central Luzon. So, ang AgriTV Central Luzon ay nagsisilbing platform po upang maibahagi natin yung mga pananaliksik na ito, epektibong pananaliksik upang ma-adapt po ng atin po mga magsasaka at mangingisda. Lahat naman kasi nagsimula yan talaga sa pagmamahal ng ating founder na si Mr. Levy P. Laos sa ating probinsya, sa probinsyang Kapampangan, sa Ciudad San Fernando. It all emanated from that. Kaya itinayo niya ang radio station ng RW 95.1 FM under Radio World Broadcasting Corporation way back in 1995. So asahan po ninyo na mas marami pa ang ihahandog po ng RBC, ng Radio World Broadcasting Corporation now that we are reaching beyond channels as well. Even before na tinagal tamo, sabi ko po na adurutan ko langan po rin kay katamong eskwela, all elementary and high school, Kenny King Porac, adurutan ko nala po. Ngayon po, burik kong ulit nang yan makaluklok na ako kasi dati bilang metong mangampanya pa po na bisang sumuyo Kimbalan at ngayon naman po bilang metong Vice Mayor Buricula po ulit durutan at gawan po yun actually makaschedule na kami po 3rd week of July ne para po durutan la ulit din katamong schools bantang akit nung nanobay ng pangailangan daw although ikit mi na ne
initial ming pamagdurot deng kaya katamong classrooms na kailangan samason, at deng aliwa pang facilities na kailangan pagtuunan pansin. Yan po magbalik tamo po banta po bilang meto nga Vice Mayor. Sabi tala po Remy, advocate tala po Remy king kaya katamo kaya king Sanggunian. Marinig yung yung sa mga magsasaka, sir, kung anong konsa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiisip lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga opo, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So, yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pro-pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Vice Governor pala, ating Governor na Villanan ng Pineda, 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, may sikatuparan at naibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa ikakabuti ng mga kapampangan. Maraming salamat. Sa Sangguniang members, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas nagtiranin pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, maging malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo. Tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo kay Nanay. Ganun din sa ating provincial administrator, Atty. Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko
safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, mga executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil sige lahat na atas yung mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, nag-implement ng tama yung programa natin na nag-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Buddy, maraming salamat sa 4.5 billion sa aming natawag na collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagdagan ng programa na implement para sa mga Kapampangan. Thank you, Madam Buddy. Gusto ko rin pong kunin ng pagkakataon nito para pasalamatan ang ating outgoing 3-term board members sa inyong serbisyo at matapat na paglilingkod sa ating lalawigan. Board, sabi nga ni nanay, mamimiss niya kayo. Same thing, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng makakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Gobernur. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa, tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po. Bago lang nga tayo as sitting governor, but this has been a continuing process na ma-establish tong exit na to sa Luisita, not only for the province of Tarlac, but for the whole Central Luzon, because there are huge developments happening here. We've been having dialogue, of course, with the huge Aboitiz Economic Zone Industrial Park developing here, the new Ayala developments, and of course the industrial parks here, Luisita, which
almost a huge percentage of our workforce dito pumupunta, and napakalaking tulong kung magkakaroon ng northbound exit and northbound entry ang ating Luisita, dahil nga sa libu-libong tao na magtatrabaho. This especially will help decongest and ease the traffic problem in Tarlac City, dahil nga sobrang dami ng taong para pumunta sa Luisita ay dumadating. And also it will help the developments, paano naman ma-attract, makakapunta yung mga galing sa north dito sa Ayala development here, and Aboitiz. So I think Aboitiz is just about to groundbreak their new Coca-Cola factory here that will generate thousands of jobs, and this will help make the distribution easier to be able to tap the north markets and the south market. So with the help of BCDA, hopefully we can get this established for the development here in our province. How long? I think ever since I sat as congressman, I've been having dialogues na nga with DPWH, SCTEX on how this can be established. I think they're finishing lang. They've recovered the properties here, and then President Jake Bincal will be coming to inspect. So hopefully we do this, because this was initiated because I directly wrote to the President a year ago with attached letters for our huge developers here, Aboitiz, Ayala, that this development is very integral for the economy of not only Tarlac but the whole Central Luzon. Of course, 'di ba, marami rin tayong mga farmers and small, medium, and micro entrepreneurs based in this area na mapapadali ang kanilang travel to northbound para sa kanilang pagmamarket and pagpasok. Especially this area will, in the few years, will be I think this might be the central business district of not only the province but of Central Luzon. You know, Luisita is the center of Central Luzon. So it doesn't get any more strategic than that. Specific details kung ano na ba talaga magiging timetable for the importance. Because actually, I live in the north, and when I come here to the Luisita area, I have to go through very small, mga maliliit na barangay roads and maliliit na mga municipal roads na it's a big hassle for our mga workers. Kasi pag na-establish itong Luisita, you know, like our biggest employer here, the IWS, 30,000 employees. They want to hire more people from the north, want to hire here, but their commute is has to go through a lot of stops, hassles. But if this exit is established, it can establish point-to-point transportation that will create more jobs for our people. Okay, it's just one part of your priorities itong interchange na ito. Any other priority programs of the new governor of Tarlac? Yeah, my political promises have always been focused on creating better educational institutions and job-generating opportunities. And I think this is one of the job-generating opportunities for our province na this interchange, I think, to be developed. Dahil one of the things that we want to do nga is help the economy, not only Tarlac, but of the country. BCDA will fund this project through... Same thing with Hermosa, right? Yes. It's a partnership sa Hermosa with DPWH, no. But of course, we welcome support from other government partners and private partners, no, who are here to speed up the completion of this project. Like for this one, Aboitiz is one of the... Aboitiz be procured, di ba? If we can have it donated na lang siguro. Very small. It's I think it's like 400 Yes, that's lang. small. Krishna. Speed up more economic activities and economic benefits, no? Para sa motorista, no, it will save them on travel time. No, siyempre, pag nakatipid ka sa travel time, mas magiginhawaan din yung mga sakyan, less wear and tear. So that's immediate impact on the motorist, the public. But on the businesses, of course, the accessibility nung area is further enhanced. So, kasi dati kung andito ka sa Luisita,
at gusto mong pumuntang Baguio, kailangan mo pang umikot ng Concepcion. Diba? You need to travel another 15 minutes and then come here another 15 minutes. So you waste 30 minutes going to your businesses north. No, so that's one. You save on travel time and it opens up more opportunities. Of course, this will further naman link us with all the other infrastructure, no? The SETEX, TPLEX, the airport, diba? And the province as a whole. So yun yung mga benefits na nakikita natin dito. Well, of course, we need to complete the infrastructure requirements. Basically, Clark is our biggest asset, no? So we have support to our subsidiaries, yung Clark International Corporation, Clark Development Corporation for infrastructure. But our biggest project kasi is New Clark City. So we are continuing with the completion of the infrastructure. So makikita nyo doon. Yesterday, we had an approval in the management committee of the final design, construction-ready design of the central bank facility in New Clark City. So finally, no? So finally, yesterday, I told them when will be the construction. So they will bid out this year and start the construction by January next year. And that will bring a lot of economic activities because their budget is close to 50 billion pesos. So imagine that amount of money that will be poured in Tarlac. Yes. A lot of economic opportunities and indirect benefits, no? The multiplier effect. No? So makikita natin yon. And of course, it brings gravitas, central bank. If it's here, then the other financial institutions will not think twice not to put up also their shops here in New Clark City. And also, next week, I will also invite the governor. We will launch the first affordable housing in New Clark City. So, groundbreaking na talaga yon, no? Groundbreaking na rin yon. The first 3,000 housing units, we see that's just an initial project. It's open to everybody, no? Makikita po ninyo, ang pangako po namin kasi dito in social inclusivity, no? Even minimum wage earners can afford to have finally their own homes. They can call their own homes. So, sunod-sunod po yan. Marami po tayong i-announce na magagandang project at balita para sa province po ng Tarlac na nag-host po ng New Clark City. President, magkano yung budget dun sa housing? That's around 7 billion pesos. No? 7. So we see, yun na nga, a lot of multiplier effect coming in. No? They will need a lot of construction workers, and in fact, the requirement is more than half. Kailangan source to be locally. So makikipagtulungan kami sa opisina ng governor to provide the needed engineers, the needed workers, foreman, skilled workers. So, marami ho yan. Sir, papayagan niyo po yung mga government agencies natin like Pag-ibig for that low-cost housing? Yes, that will be in partnership with Pag-ibig because part of the initial housing is 4PH. So I saw already the financial model nung partner naming developer. So wala kang down payment, initially 2,000 pesos lang. Makaka-move in ka na pag natapos po yun. Saka, di ba, napakaganda po yan. Kailangan, qualified ka doon sa 4PH na ino-offer ng government. While it's 4PH, pero ang gagawin namin, mas maganda po. Malaking mga units. Ako. Pero it will fall under the 4PH program naman po ng national government. Sir Jake, you've already recently may yung IT backbone for city and may gagawin pa kayong Well, the ICT program inside New Clark City is up for bid sa August, no? We just had a pre-bid conference and we had at least, I think, 8 interested companies. So, joint venture po yun. And in fact, we were invited by next week, the national government, the ICT will launch the